Mama, itahog garo. Itahog garo. Okay, ma. Itahog garo. Okay. Amang dasa! Papahakit! Oh, Hindi ka tiyaw sa isilang. Ang gabi, idadas tama. Anak ko mo ito, Anak ko mo ito, Apagasan! Nagtalo pa ang langit. Gano'n mo rin ang ingilian? okay, ma. Di ka masapultan, wow! Di ka masapultan, wow! Anak ko mo, tabi. Natarlek ka mo. Ay, magkukunin. Okay, awan muna. Bang! Go!